sa inyo na isang magandang araw po sa inyong lahat dyan. So mga besh, kung hindi ka pa nag-subscribe, please hit the subscribe button and don't forget the bell button para ma-update ka sa mga upcoming vlogs pa natin mga besh. So today, we're going to talk about my wandering Jew plant mga besh. So we're going to talk how to take care of these plants and to how to make this plant happy. So are you excited mga besh? Ako din, tara samahan nyo ako. So, ayan mga besh, ito po pala yung aking wandering Jew or commonly called also as spiderwort plant. Ayan, isa sa mga magandang house plant na meron po ako mga besh. Ayan, madali lang po itong alagaan mga besh, hindi po siya mahirap alagaan. And also mga besh, yun nga lang, hindi ganun kadali ang buhay niya. Kaya dapat matuto tayong mag-propagate sa kanya para maparami natin siya. And I will share to you mga besh kung paano po natin siya alagaan and also how to make them bashy as like this. So, ayan mga besh, For this plant mga besh, for soil requirement of this plant, kailangan lang po niya ilagay, ang gagamitin po nating soil sa kanya ay well drained soil. Kasi po mga besh, na ayaw po niya ng sagi na soil dahil mabilis po siyang magkaroon ng root rot or stem rot. So, ayan mga besh, tatandaan po natin yan. And also for the potting requirements of this plant mga besh, kailangan lang po natin ay well-drained po yung kanyang pot. Ayan, kailangan po niya. Kahit na itong plant na to, gusto po niya ay lagi po siyang wet. Pero ayaw po niya maging soggy or masok siya in a long period of time sa napakabasang lupa. Kasi nga, as I said, magkaka-root rot po siya mga besh. For the light requirement naman ng plant na to mga besh, gustong-gusto po niyang mailagay sa bright shaded area. Kasi doon po natin makikita yung kanyang magandang dahon. Ayan, nagkakaroon siya ng magandang dahon. But, take note mga besh, ayaw po niya ng direct sunlight. Kasi po mga besh, pag direct sunlight, mabilis po siyang magkaroon ng tinatawag nilang leaf scorch or yung parang nasusunog po yung kanyang tip ng kanyang dahon na minsan napagkakamalan nating isang infection ng halaman. Pero hindi po, nakalagay lang siya sa direct sunlight kaya po siya nagkaganon. At kung ilagay naman po natin siya sa hindi light bright shaded area, ilagay natin siya sa dim, mawawala naman po yung variegation ng kanyang leaves, which is hindi na siya magandang tingnan mga besh. As I said, for the water requirements of this plant mga besh, kailangan lang po niya na yung kanyang soil ay medyo wet at hindi sagi. And take note, wag po natin siyang i-overwater mga besh kasi magkaka-root rot po siya. For fertilizer requirement, ayan mga besh, hindi po siya nangangailangan ng frequent fertilizer or pwede naman po natin siyang gamitan ng water-soluble na fertilizer. Pero take note mga besh, huwag po natin siyang i-over-fertilize kasi yung itong ano po niya, magiging stretchy po itong kanyang leaves. So yun po yung iiwasan natin sa pagbibigay ng maraming fertilizer sa kanya. Kaya okay na yung walang fertilizer, hindi po siya maselan katulad ng ibang. For potting or potting requirements naman mga besh, hindi siya ganun kaselan din. So ayan, napakadali niya talagang alagaan. Hindi po niya kailangan na yearly, kailangan niya siyang i-re-repot. Hindi, okay lang po yun sa kanya, yung regular lang na pot. Ayan mga besh. But, take note mga besh, pag medyo bushy na siya, yun, at medyo hindi na siya nagkasya yun sa pot niya, yun, kailangan na po natin siyang i-repot. So, yun lang mga besh. For propagation, ayan, sa pagpapadami naman ng ating wandering Jew, ayan mga besh, kailangan lang po natin, ayan, katulad nito for example, ayan, ayan, puputulin lang po natin to mga besh, kahit dito, puputulin natin, and then, i-plant na po natin siya directly sa soil mga besh, kahit walang rooting hormone, mabubuhay po siya, ganun po siya kabilis mga besh alagaan. And also mga besh, yung pinagputulan natin, mag-i-encourage siya ng new growth, kaya nagiging bashy siya, ayan. So, ayan ang sikreto kung paano siya maging bashy mga besh, and kung paano siya magparami. So, napakadali lang talaga. For varieties of spiderwort, there is T. pladilla or the purple heart, There is also T. zebrina pendula is the highly more colorful version of zebrina with reddish leaves. There is T. calicea is another species and features bold white stripes. For pruning, ayan, parang ganun lang din, parang nagpaparami tayo. Ipuprune lang natin siya or ikakat dito to encourage more growth and to have new plant. So, ayan mga besh, as I said before, ganun lang po. For commonly problem of this plant mga besh, madali po siyang mag-encourage ng mealybug and spider mites. Yun po yung kadalasang insects na napupunta sa kanya mga besh. So, kailangan inspectionin nyo po lagi itong inyong wandering jaw. Ayan mga besh, kasi yun nga po, inspectionin natin sa mga spider mites. And also, ano lang natin, spray lang natin ng medyo soapy na water and then wag muna nating banlaan, ayun, or banlawan ng mga maybe 20 minutes, and then after that banlawan na po natin siya ng regular na water. So, para matanggal lang po yung mga insect na nasa kanya. So, mga besh, lagi nyo pong tandaan na yung low temperature po ay makaka-affect po ng kagandahan ng ating wandering jaw or ng halaman na to. So, mawawala po yung variegation ng kanyang leaves, and also with too much fertilizer, ayun mga besh, mawawala din po yung variegation ng kanyang leaves, and also magiging leggy po yung ating plant. So, yun, iwasan po natin yun. Kaya, okay lang kahit hindi natin siya lagyan ng fertilizer, mabubuhay naman siya. So, ayan mga besh, nakikita nyo, merong ugat-ugat. Pwede na po natin tong putulin dito banda, in between ng kanyang parang ano ba tawag dyan, bukong-bukong, ayan. Pwede na nating putulin and then ipat na natin directly sa soil kasi mabubuhay na to siya mga besh. Ganyan lang po siya kadaling alagaan. By the way, yung kanyang pangalan nga pala na Wandering Jaw, hindi po siya Jaw na katulad ng nanin natin sa Bible. Yung pangalan niya ay nakasunod lang doon kasi nga po mga besh, mabilis po siyang alagaan, and also from the word wonder, which is ibig sabihin kumakalat po siya mga besh. So ayan, like a jaw, ayan, wandering jaw kasi mahilig siyang mag-wander, mahilig siyang magparami, mabilis siyang paramihin, madali siyang alagaan, napakaganda niyang tingnan, and napakaganda po niya sa hanging plant. Ayan mga besh, tingnan niyo naman. So, ayan mga besh, yan lang po today. I hope may natutunan kayo. So, ayan mga besh, I hope may natutunan kayo sa topic natin today. Feel free to drop your comment down below mga besh. At kung hindi ka pa na-subscribe, please hit the subscribe button. And don't forget the bell button para ma-update ka sa mga upcoming vlogs pa natin. And please don't forget to hit like and also share it with your friends. So, ayan mga besh, bye-bye for now. I'll see you next time mga besh.